Dahil walang pambayad, naglinis na lang siya ng ano. Naligaw kami. Inausap niya yung foreigner kanina, tinagalog niya. Bawa, tumalo. Pero sila, ayaw nila magsalita, tatanong na yung foreigner, di ba? Good morning! Welcome back to another travel vlog. Together with me is Nigel and Bobby. Hello! I met them yesterday during the Pescador Island hopping tour in Malbal. Yun, tapos magkasama na kami ngayon. Hindi na ako mag-isa! We just got here in Siquijor. Time check, it's 7 o'clock in the morning. We came from Dumaguete. We were supposed to be here last night, but since na-late kami sa ferry going to Siquijor, kaya nagpagabi na lang po kami sa Dumaguete. Welcome to Siquijor, guys. Ang pangit ban yung ano ko. Welcome to Siquijor, this ban. We're at the port. Welcome to Siquijor. It's famously known as the land of mystic, sorcery, enchantments, and witchcraft. But really, there's more to Siquijor than just those things. We are currently waiting for our motorbike. 2 motorbikes. It's mine. Mayong buntag sa welcome. Hapitanan, ganun ba yun? Bisaya po? Okay. May alam na tayo. Mayong pag-abot, malipayong pagpuyo. Our first destination, guys. Balete tree. So, tatry na namin mag-fish spa dito sa century-old Balete tree. Tapos na kami mag-fish spa. More than 400 years old na daw yung Balete tree natin dito. And also, wala siyang lupa, guys. Yung water na ito, galing siya sa mismong Balete tree. Papunta na kami ng Lagaan Falls. 5 minutes walk daw from parking lot. Dapat sa Hapitanan Cafe kami, pero may nadaanan kaming Lagaan Falls, so dinaanan na rin. Touchdown, Lagaan Falls. May pagbabagingan din siya, parang Cambugahay Falls. Yan. Tingnan natin dito. Ganda. Dito na kami sa Hapitanan Cafe. Magbo-broomstick challenge kami. Ang babaw ng talon ko! Okay, isa pa! Video to. 1, 2, Magbo-broomstick challenge na po ang ating kaibigan. Ang ating kapitan.
sa front lang. Nice, nice. Ito, hindi. Left to be right. Kaya pamaga nga ako eh. Ang hirap kasi. Dahil walang pambayad, naglinis na lang siya ng ano. Doon ako titira sa Siquijor. Magwawalis-walis ako dito. Sige, hindi po kita yung ulo mo sa video. Which sa gabi, tapos tagal-yun. Ito ba yun? Ayan po siya, oh. Oh, ayan, nanggugulo po dito. Tara na! We're here in Cambugahay Falls! Yay! Naligaw kami. Pero maganda, joyride. Ganda ng lugar. Ito. Dito kami sa Salagdoong Beach. Ito yung slide niya. Pero low tide siya, so bawal yung slide niya. Hi guys! Bawal tumalon. Hi guys! Bawal. Kinausap niya yung foreigner kanina, tinagalog niya. Sabi niya, uy, Bawal tumalon. Oy, bawal tumalon. Pero sila, ayaw nila magsalita, tatanong na yung foreigner, di ba? Camera vlog! Ano ba yun? Uy, bawal tama ba yun? Ano ba nangyayari sa mundo? Tara na. Nakatakot kaya mamaya biglang tumalon. Low tide kaya hindi na kami nakapag-swimming. Dito na kami sa last stop namin, guys. Guiwanon Spring Park. But since low tide siya, kaya walang water. Pero supposed to be merong water dyan. At may mga buhaya, ganon, charot. Wait lang, bakit mag-isa ko? Oh, sige, pasok na tayo. Wala talagang water, ano ba yan? Yung setup pala nito, parang yung mga movies. Yung mga may buhaya-buhaya ba? Yan, tapos may buhaya dyan. Tapos may dadaan dito, tapos kakainin siya dyan. Push pa rin natin. Tingnan pa rin natin kung anong meron dito. Kahit walang water yung iba ba. Ay, feeling ko ang ganda dito, kuya, kapag may tubig, no?
Ganda. Sunset. Ganda ng effect na, tapos nakatago pa yung... Maganda nga kung nandun ka, tapos yung ano mo yun. Oo, no? We just got home here in our accommodation at Hannah's place. Ayan, medyo bago pa siya, kaya may renovation pang ganyan-ganyan dito. This is the backpackers lodge kapag merong mga gustong mag-backpackers. So yeah, we had so much fun, guys. We had the whole day roaming around Siquijor in a motorbike. Sobrang saya. Achievement unlocked. So, thank you so much for watching. Thank you. Thank you. Good night. Good night. Bye-bye! Tumitim lahat. Umitim kaming lahat. Sobrang init kanina. Ay, nako. Ayun, maliligo na rin kami. Nauna na si Bobby. Bye guys. Thank you so much for watching. Subscribe. Bye! Ba't ganun yung boses ko? I'll see you on the next Java vlog. Bye!